Ayan. Dinugtong na yung ano. Doon sa baba. Saan yung banda? Doon. Limbs po. Ayan, sa limbs. And sa chest part. Tapos, sa kamay. Wala yung chest part. Ayan. Okay, so let's start. Try not to move. So, ayan na. Mag-start na siya. Tapos na nalagay yung machine. Finish. Done siya. Here. Privacy. Okay, so let's start. Tapos na? Hindi po. Try not to move. Relax lang po. Sige. Huwag na po muna gagalaw, ma'am. Ay, patayo mo lang ito. Huwag mo iharap sa mukha mo. Is it okay? Yung makita lang yung machine, saka yung ano ko dyan. Is it okay if Ayan. you just... Ganyan na siya. Sorry. Sorry for that. Ang kulit na pasyente, nagbo-vlog kasi ako. Sorry for that. Is it okay if you, po muna? Sige, ha? Huwag ka na move po muna. Di ako mag-move. Opo, you just have to relax po. Ganyan lang. Hindi mo na ako galawin ano. Pwede lang hawakan ko yung ano. Hindi Ito. po ma'am, baka naggumagalaw po ma'am. Teka, sandali. Sensitive po kasi yung ma'am. Ayan guys. Mamaya nasira yung ano ko. Cellphone ko di pa bayad. Ayan na guys. So I have my ECG. Relax lang po ma'am. Huwag lang po muna gagalaw. Relax daw. Relax. Okay, normal breathing lang po. Check ko lang po ulit. Try not to move. Saan po may ECG ma'am? This is for a check-up lang po ma'am. Pang ano. Para magiging healthy ang grandma. Kasi Check-up lang po. 2 years na akong di naka-ECG ulit Okay. Kasi po pandemic po. sa pandemic. So I have to have my check-up again. To be sure na walang heart failure. Baka mamay may naligas na doon. Thank you. Ayan, nakita yung ano ko. Kunin ko lang po yung speaker. So done already guys. Done, may ECG. Ang bilis lang. Thank you. Kunin ko lang po yung sa chest part. Sige. Thank you. Ayan. Done. Ayan. Thank you.